Matakot ka na, Ivana Alawi, because lilipad na ang aming panty. Sa mga naughan na mga kadangs, you should watch this collection because it really make you wet. Welcome back mga kadangers! Welcome dito sa ating Kuradangerz channel. So for today's video, I know that you are very excited to our part 6 mga kadangs. Because you know, today is we are going to have our part 6 sa ating lingerie haul mga kadangs. And of course, sexy yan mga kadangs, always and forever dito sa Kuradangerz channel. So please, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do hit the button below. And of course, like this video. And let's proceed to our intro. Alright mga kadangs, don't you worry, our panties for today is so very affordable. And of course, mga kadangs, the availability of these products is makikita na natin to sa mga online shop. You know that we love online shopping mga kadangs. Sexy girl out there who loves sexy lingerie and who loves super see-through lingerie. Very excited mga kadangs to share to you the design of our panties today. So hindi na natin patatagalin pa. Let's proceed to our number 1 panty or lingerie out here. Mga kadangs, ready na sila for the battle. Of course. Okay, so number 1 panty. Mga kadangs, ang lakas makapang-akit ng panty na to mga kadangs. The color and the design, of course. Chan-chan-chan! Lace panty, mga kadangs. Look at the design. The ribbon design net. Oh, diba? Wagi. And of course, thong siya mga kadangs. Oh, diba? Pakita ba talaga yung design niya mga kadangs? So very sexy, classy, lazy design. Kung gusto mong mang-akit, go ahead and wear this one mga kadangs. Gagastos ka lang ng 50 pesos mga kadangs. Diba? 50 pesos. Makapang-akit ka na ng afam nito. Makapang-akit ka na ng richness nito. Diba? Oh, and look at the detail of the lace mga kadangs. And yeah, very sexy mga kadangs. See-through na see-through. Pati kalooban ng area mo dyan is talagang makikita niya mga kadangs. So, ewan ko na lang kung i-ignore ka pa niya sa panty na ito mga kadangs. Lakas mo ka Barbie. Alright, lingerie number 2 mga kadangs, and alam niyo naman na hindi mawawala si G-string sa ating collection mga kadangs. So that is why for panty number 2 is it's a G-string mga kadangs. Look at the detail. Though if you can see sa front, so very plain lang, so plain skin tone panty, but look at the back area ng panty na to. Chan, very see-through mga kadangs, as in meron talagang word na very as in na look at that see-through lace panty, diba? Though yung cut niya is medyo pa conservative, but then look at the lace, diba? Kitang-kita pa rin yung kaloob-looban ng ating alam nyo na dyan mga kadangs. And what I like about this is medyo pa-conservative siyang konti. Medyo pa-thrilling yung design niya. But look at the G-string and the plain design niya. Parang siyang something pa-thrill nga talagang na panty mga kadangs. Diba? And yes, so very nice mga kadangs. And I think I love this. I surely wear this panty mga kadangs because pasado sa taste natin. And tingnan mo naman yung detail niya sa medyo pa conservative. Diba? So 50 pesos, diba? $1 only mga kadangs. Meron ka ng ganito ka-sexy, mapang-akit na panty mga kadangs. Hindi mo na kailangang gumastos ng pera na malaki. Just
a penny, mga kadangs. Meron ka ng sexy lingerie out there. Alright, so excited pa kayo sa number 3 natin? So kung excited kayo, then let's proceed to number 3, lingerie. Right, so number 3 lingerie is actually, this is so very sexy, mga kadangs, and yeah, speechless na pagka-sexy tong talagang number 3 natin, mga kadangs. Are you excited? Because I'm excited this. Sa mga fan ng ganitong panty, talagang magugustuhan nyo siya kasi sobrang ganda ng panty. Alright, are you ready, mga kadangs? Because I'm ready to the battle. Alright, so charan! So very sexy butterfly raffle design black panty, lakas maka-sexy talaga, mga kadangs, and your boyfriend, your husband, and your jowa out there will surely love this if you will wear this, mga kadangs. Sobrang maka-sexy ni fly, the butterfly design see-through panty, mga kadangs, and the ruffle out there, mga kadangs. Look at that. Oh, present pa rin si butterfly sa ating panty for today's haul, mga kadangs, and yeah, pampaswerte sa atin si butterfly, of course, and see-through talaga siya until this part right here. Ayan, surely na kahit yung liki dyan, yung division dyan sa inyong area is talagang makikita niya talaga, mga kadangs. Diba? Oh, laban lang sa atong butterfly panty. And of course, let's proceed to the back, mga kadangs. Charan! Tibak na tibak talaga yung design niya, mga kadangs. Ganyan. And of course, yung ruffle niya dito sa pa-waistline niya, mga kadangs, is extended hanggang sa likod, diba? As you can see. And yeah, so very sexy. As in, tibak na tibak talaga siya, mga kadangs. Pang honeymoon, or pang akit, or saba, pang pole dancing. Pwede po to, pang pole dancing. Malipit na dyan ang mga liki, diha, mga kadangs. Very nice, mga kadangs. Very nice black butterfly panty. Alright, mga kadangs, this is all I've got sa ating collection for today's haul, mga kadangs. Thank you so much for watching, mga kadangs. Hope you like our collection for today's haul, and of course, sana makita ko kayo sa ating next video. Don't forget to subscribe and like, and see you na lang sa ating next video. Bye-bye!